sa mysterious kusinerang kusina. Ano daw? Sa kusina ni Karyang. Mysterious pa yan, ha? Kitchen. Hindi yan pala So, mysterious. ngayon, anong lulutuin natin? Ang lulutuin ngayon natin ay, ano daw? Ang lulutuin natin ngayon ay sinigang na hipon. Sure ka ba? Kasi guys, ano kami? We're trying to be pescatarians. Yeah. So, seafood na lang muna ang aming kinakain. We're Seafoods trying not and vegetables. We're trying our best not to eat like too much meat. So, well, anyway, enough about the chit-chat. So, ang aming lulutuin ngayon ay sinigang na hipon. So, of course, ang ating main ingredient, meron tayong hipon. Siguro, ano to, mga around 10 pieces. Tapos, meron tayong radish, tomatoes, sliced tomatoes, tapos ano ay onions. Tapos, meron tayong ginger, and of course, laging kasama sa aming recipe ang Buko lang chili. sila sili. O, ilalagay ko na lang siya ng ganyan. Tapos, and of course, every time magluluto talaga kami ng any dish, marami talaga siyang gulay. Ito ay dahon ng mustasa. Mustasa. Tapos, ang aming pampalasa, meron tayo ditong fish sauce. At saka, actually, dapat, since sinigang siya, meron sana tayong sinigang mix. Kaso nga lang, May kalamansi sana. hindi, sinigang mix Sinigang talaga. mix. Dapat sampalok. Kaso nga lang, since nandito kami sa may Bangkok and wala talagang sinigang mix unless bibili ka sa Filipino store. So, kagayahin na lang natin yung nilalagay nila sa kanilang tom yum shrimp. Ang kanilang pampaasim ay lime juice. Lime juice. So, yan na lang ang gagamitin natin. Okay. Nakasalang na ang ating pot. So, naglalagay lang. Tansya-tansya ulit tayo, guys. Okay, so, mga 3 glasses of water. Huwag naman masyadong madami kasi baka malunod na yung shrimp natin. Yan. Think that. Oh, wait. Sige. Gawin ko na palang 3 glasses and a half. Okay. Tansya-tansya lang yan. Tansya lang yan, tansya. Tapos, ang first natin na ilalagay na natin ilalagay na rin natin ang sibuyas, ang ginger, at tomatoes. Tapos, lalagyan ko na rin pala, guys, ng konting salt. Nakalimutan ko pala. Kasama natin sa ingredients, iodized salt. Lagyan ko ng konting salt. Tapos, i-boil natin ito. Okay. Okay. At tayo ay nagbabalik. So, sinimmer na natin ito ng mga around 10 minutes. So, ngayon, lalagay na natin ang radish. Lagay na rin natin ang sili. Ayan. Okay. Tapos, simmer ulit natin siya ng konti. Tapos, lalagay natin yung mamaya, mustasa. Simmer muna natin siya ng mga, let's say, 2 minutes. And we're back! So, lalagay na natin ang ating mustasa. Ang pinakahuli natin na ilalagay yung shrimp kasi saglit lang talaga maluto yung shrimp. Parang mga yan wala pang 30 minutes. lagyan natin yung sayang. Wala pa yung seconds. 5 seconds. Yan. Hintayin ulit natin siya na masimmer ng mga around 2 to 3 minutes siguro. Basta pagka medyo okay na yung gulay. Yan. And then, cover again. Okay, so, simmer na ulit natin.
So, ang gagawin na natin next, ilalagay na natin ang ating shrimp. Madali lang pala siya, no? Diba? Mabilis lang talaga siya. So, habang iyaan ay nagaganyan, lagyan na rin natin ng fish sauce. Ayan. I-adjust na lang yung taste, guys, later on. See? Mabilis lang maluto yung shrimp, diba? Baliktad natin. Okay. Okay na yan siya. Simmer lang natin ulit ng konti. And of course, lagyan na natin siya ng lemon juice. Tapos kayo guys, pahala na rin kayo kung gaano karami. Depende sa panlasa niyo kung gaano kaasim ang gusto niyo. Ayan. So, that's almost done. Tapan ko lang ulit siya ng a minute. And it's done. I-off ko na rin pala yung off ko na rin ng stove. Kasi mainit pa naman yung stove. So, para may luto pa siya dun sa remaining heat ng stove. And that's it. Okay. It's done. Pwede na magmukbang. Pwede na kaming magmukbang. Normally, ang niluluto namin good for 2, pero it ends up na hindi naman siya good for 2. Kasi I think more than enough yan para sa dalawa. So, ready to serve na. Thank you for watching, guys. Misteryosang kusinera. Let's enjoy. Sinigang na shrimp. Signature ng Misteryosang Kusinera. Ano ngayon? Wala.